So yun mga papi, dito kami ngayon sa may Capital Lingayen. Sama ko si Papi Mel. So kung napanood nyo na yung What's Your Motto segment natin or episode ng kanyang Vitpelen 401, ngayon naka na siya, naka full exhaust na siya. Pinagawa namin to sa yun, sa VMAX and Orion Pangasinan. So ito, may Orion siya na emblem. Tapos ito yung kanyang aftermarket na canister, Terminioni. Kanina pa ako nabubulol pero Terminioni, isang Italian brand. So ayan, kakaroon tayo ng chance para iikot to ngayon. Sound check na rin sa bike niya. Open space area. So ito, full exhaust na to, pero unang balak niya sana is papakat delete mo lang papakat delete niya lang sana, pero kinotation na namin from cut delete and full exhaust, pero medyo nagkakalapit lang ng price and madodoble pa kung sakaling cut delete lang ang gawin. Kaya yun, napag-isipan niya na full exhaust na para isang lakadan na lang, isang trabaho na lang din, kasi yun nga, madodoble lang din sa price. Pero yun, wag na natin ito patagalin, try na natin. Yan ang kanyang panel, napakaganda mga papi, no? Start na natin to. Naka wet clutch na ba to? Naka quick shifter ba to? Hindi, quick shifter. Quick shifter na rin. Ano yung auto blip? Pwede kang magbawas kahit hindi ka naka-clutch. Basta tama yung RPM. Okay. So tara, ikot lang tayo dito sa dagat or sa Capital banda, no? Mga papi, swabe itong motor ni Pops Mel, oh. Sarap. So yung riding position niya is very aggressive, no, kung mapapansin yung mga papi. Medyo naka forward tayo. Kasi nga parang modern classic tong motor ni Papi Mel, no? Sheesh, sarap. So yun, quick review lang tayo dito sa bike ni Papi. Solid mga papi. Salamat sa pagpapatest itong motor mo, Pops Mel, ah. Super love it mga papi. Abangan nyo yung full episode. Nag-shoot din kami sa VMAX Orion San Carlos branch. So abangan nyo yung full review ng ating or full episode nitong installation ng kanyang canister pipe and elbow by Orion. Balikan tayo. Sarap nitong gamitan. Napakalakas itong motor ni Pops Mel. Nagandahan kasi dito sa bike niya, yung bigat nito, ramdam mo pag minamaniobra mo, tinutulak mo, nilalakad mo siya. Pero once na nag-take off ka na at umandar, ayun, hindi mo naramdam yung bigat ng bike. So yan, napakasarap pumasyal dito ngayon sa Lingayen, no? Dito malapit sa Baywalk kasi dami nang pwedeng makita, dami nang pwedeng mapasyalan. At saka plus points pa tong binuksan nila yung Baywalk para sa tourism, no? Napakasarap lang. Tapos ito bukas, sabi ng pinsan ni Mel kay Pop Tristan, may tugtugan din dito bukas, no? So yan, napakasarap, napakaganda na pumunta dito. Alright mga papi, so yun lang, isang mabilisang review lang. Yan, sana na-enjoy nyo rin itong sound check natin sa motor na to. Napakaganda.